you know,
Dito siya sa iyo. Masasayang kasi. Mahal. Sige ka ba? May karawa. Ulit na nga na ako. Ginawa ko sila kay okay ka.
Buta. Man, yung Paulo. Big pa yung pwede na Barbaga. Just
Alay, salamat.
Makasubog pa ako sila. Siya mo malabo tapaw
Teka, sabi mo,
Dito mo kape, nakatorto ko na ako. Ayun mo. Lalo pa.